Naririnig nyo ba yun? Yung awiting yun. Parang ganito eh. Angels we have heard on high. Good morning mga kaayop. Time check po natin ay 6:30 AM. Tayo po ay pupunta sa Barangay Gumot, San Fabian para sa ating worship service. Tulad po ng dati, mag-isa lang po natin ngayon. Kaya samahan po ninyo ako sa pamamagitan po ng panunood, pag-subscribe, i-like and share nyo na rin po at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating adventure. Si Bagyong Rolly po sa kasalukuyan ay may kalayuan pa sa lugar natin. Kaya expect po natin kung hindi mamayang gabi ay mararamdaman na natin siya bukas. Malakas. Morning. Balita ko siya ay nasa category 5. Maganda ngayon ang panahon mga kaayop. And we are now entering the municipality of Manaoag. Sa kanang bahagi po, yan ang Manaoag Church. Marami pong nagbabike dito. Kaya lang wala akong makita. Baga sila ay nag-uwian na. Kasi from bahay po hanggang dito ay 30 minutes. 30 minutes to 1 hour. Kaya pag umalis ka na po ng sabihin natin 4:30 at sa oras ngayon ay na 7 pasado na, nakauwi ka na. Ganun po. Malapit lang po pang short ride, pang papawis. Maganda po dyan sa Manaoag. Good morning ate! Lugaw po ulit, chicken egg. Eh, wala naman na pong gustong sumama. Opo. Yung. Ayun, breakfast tayo mga kaayop. Nakaka 20 kilometers po tayo kung hindi ako nagkakamali, 20 to 25. So ako po sinasanay ko yung hindi naman nasanay na siguro every 20 to 25 or 40 to 45 minutes na nagbabike ay kumakain po ako. Kasi sa bahay po ay hindi naman ako makakain masyado, kape at tinapay lang. Para maiwasan din po nating magutom. Lalo na po sa pupuntahan natin ay ahon. Kailangan sakto. Hindi busog na busog, hindi rin naman gutom. Para may magamit po yung ating katawan, ma-convert niya yung carbohydrates into energy. Hindi tayo manghina. Kadalasan po ng causes ng fatigue bukod sa sobrang pagod ay yung gutom. Pag nalipasan ka ng gutom at nag-exert ka pa ng puwersa na long duration, malaki po ang chance na ma-fatigue tayo. Kaya kung maglo-long ride po tayo,
Maganda dyan pagkapatag. Pagka hindi naman terik na terik ang araw, every hour, isang kada oras, nagpapahinga, nagchichibog. Kung katulad ko po kayong commuter po kasi ako, yung gumagamit ng bike from point A to point B na po, hindi po ako racer, hindi po ako professional. Pumapadyak po ako kasi ito po ang mode of transportation ko. Yan. So commuter po ako. Kaya wag po natin kakalimutan mga kaayok na dapat laging may laman ng ating tiyan sa padyakan. Isa pa mga kaayok, kung mahilig kayo sa purified water, nire-recommend ko na uminom kayo ng mineral water. Kasi yung purified po, wala nang sustansya yan. Wala, as in zero. Pero pag mineral water, meron po yung mga mineral na nakakatulong po sa ating pagpadyak. Ako, tubig na wasa po. Basta malinis ang inyong tubig sa faucet, pwedeng-pwede na po yan. Kasi bagamat yan ay chlorinated, may mga mineral pa po yan. Unlike sa purified. Maganda rin pong mag soft drinks, pero wag pong palagi, kasi ang mahirap pag nangasim ang tiyan mo, halimbawa kada oras umiinom ka ng soft drinks, naku, sasakit ang tiyan mo dyan. Ako po, kapag full day ang ating bike session, yung lunch ko po ay gatas o kanin, tapos iinom po ako ng mainit na gatas, pero once lang po yon. Kung hindi man po yung sterilized na ready to drink, yung powder po na Bear brand, yan ang ating brand eh. Once lang po ako umiinom nun, and the rest tubig or basta isang beses mag soft drinks, isang beses mag gatas. Sa mga susunod pong videos, bukod sa top 5 reason kung bakit hindi ka dapat mag-upgrade, ay bala ko rin pong i-share ang ating ginagawa pag ahunan. Mahilig po ako sa ahon. Opo, board na board po ako pagtatag. Pero pag ahon po yan, enjoy na enjoy po ako kahit nag-iisa. Sige po mga kayop, ubusin ko muna to. Tapos pahinga ng mga 5 to 10 minutes, then lalarga na po tayo. Pupunta po tayo ulit sa Barangay Gumot para sa ating worship service doon. Patuloy lang po kayong sumubaybay mga kayop. Salamat po sa suporta ninyo. Kung bago ka pa lang po sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe. I-like ang video na ito. I-click din ang notification bell para lagi kang updated sa mga adventures natin. At syempre, panuorin nyo rin po yung mga naunang na-upload natin ng mga videos. God bless. At pupuntahan na po natin, dadaanan na natin ang tinaguriang Devil's Climb. Pero ayoko siyang tawaging Devil's Climb mga kaayop, kasi unang-una sa lahat, hindi ka naman naakyat dito para makapunta ng impyerno, kaya wala kang makikitang devil dito.
tatawagin natin siyang Angel's Climb. Bakit Angel's Climb? Kasi yung pag-akyat nito ay papuntang langit. Kaya habang umaahon ka rito, kaayop, pagka may nakikita ka ng between sa katirikan ng araw, pag medyo nag-iiba na ang tingin mo at pakiramdam mo ay may mga anghel ng kumakanta at sumusundo sa'yo, tumigil ka na, kaayop. Ibig sabihin lang nun, kulang na sa oxygen ang iyong brain. May hilo ka. Baka mahimatay ka pa or ma-stroke. Pagka ganon, tumigil, magpahinga, ilakad mo na, kaayop. Delikado kasi yon. Lalo kapag mainit. Ngayon, ang oras natin alas 9, o parang ganito. Kaya, tinatawag namin siyang Angel's Climb. Kasi dito, mas malapit ka sa mga anghel kaysa sa mga demonyo. Okay. Mabigat na ang aking hininga. At may isa pang climb. Ayun ang Bantay Turud. Doon tayo galing nung nakaraan. Good morning. Ang gear ratio ko mga kaayop ngayon ay 1.0. 24 na plato sa harap, 24 naman sa ating cassette. Malapit na tayo. Kunti na lang. Nakita nyo ba yun? Parang may bulalakaw ah. Good morning. Oo. Kakayanin yan. Naririnig nyo ba yun? Yung awiting yun. Parang ganito eh. Angels we have heard on high. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the face. Tama ba? Ra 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 lo oh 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 yeah, in excelsis Deo. Lapit na.
Unti-unti nang lumalayo yung mga angels. Alam nila malapit na rin tayo eh. Malapit na tayo sa tindahan ni Ate Maricel. Stop over, soft drinks, merienda, tapos diretso na sa Barangay Gumot. Nakikita nyo na ba ang tindahan? Hallelujah, thank you Lord. Marami pong bikers ngayon dito. Meron po kasi silang ginawang downhill tracks banda doon. Kaya sa mga mahilig mag-jump, magtalon-talon, pwede kayo dyan. Kung gusto nyong masubukan ang tibay ng inyong suspension fork, ng inyong dropout, ng inyong frame stem, that is the right place to do that. Sige po, ako'y magmimerienda muna. Good morning! Ayun. As usual, mag-isa ulit tayo ngayon. Mountain Dew nga po, ate. Mountain Dew. Opo. Yung nakabuti ko yan? Opo, ate. Suko ako nito. Ay, hindi pa bukas. Merienda time sa tindahan ni Ate Maricel. Musta po? Taga saan kayo mga pugi? Binmali po. Ay, Binmali. O, pwede kayong mag-shoutout. Anong pangalan mo? Brian po. Shoutout kay Brian. RJ po. Aljay, shoutout sa'yo. Yan po, Sam. John Paul Sam, shoutout sa'yo mga taga Binmali po. Cyclista ng Binmali. Kayo po kuya? Mangaldan. Riders naman. Riders ng Mangaldan. Ang ating YouTube channel po ay Adventures of Pot. Kasi simula pa lang po natin last week. Subscribe kayo. Picture ko po yung nandoon, yung may chocolate dito ng cake. At ako po ay mauna na. Mag-ingat po tayong lahat. Opo, salamat po. Salamat po. Adventures of Pot. May space po yun. Adventures, space of, space pot. Ayan. P-O-T. Opo, single. Mahaba kasi yung pangalan natin, kaya pot na lang. Palayaw natin. Opo. Sige po. Opo. Meron pa lang po tayong 50 yata na subscriber. Ha? 61. Hallelujah. Ay, nakita nyo kuya? Hallelujah. Salamat po sa pagsubaybay. Iba-iba ang interest natin dyan. Hindi lang bike. Oo. Iyon. Sige po, salamat po. Po. Oy. At bababa na po tayo.
yung pababa dito mga kaayop ay matarik. Last week mayroon po tayong isang nadaanan na disgrasya, nag-overshoot sa bandang baba. Makikita po ninyo yon. Marami naman na pong tumulong sa kanya. At ako naman, ang dala ko naman kasi ay extrang interior at pump. Kaya wala rin akong maitutulong sa mga oras na yon. Kaya idadagdag natin sa ating equipment ang first aid kit. Good morning! Morning, sir! Oh. Dito pa lang, matarik-tarik nga. Few weeks back, meron din po akong nasaksan dito na dumulas. Napunta siya dito sa part na to. Pagkabasa po kasi ito, may lumot dyan kaya madulas talaga. Dyan siya dumaan sa sobrang bilis niya. Actually, pag ako po ay bumababa, mabilis na po sa akin yung 20 downhill speed. Good morning! Opya! Dahil ang confidence ko po sa pagbaba ay sobrang baba. Alalay lang po talaga ako. Good morning! Ito yun. So, mahaba ito. Tapos dahil matarik din, mabilis kang mag-pick up ng speed. Good morning po. Huwag mo lang pindutin ang brake mo. 45 kilometers per hour. Mabilis po yun within 4 seconds. Ganun. Katarik po rito. Good morning! Yan. Good morning! Marami pa rin pong umaahon sa mga oras na ito. Saturday is bike day. Good morning! Yan. Good morning po! So dito sa right side natin, nag-overshoot yung nagbabike na kabataan na yun. Pansinin ninyo, medyo may pa-curve siya, though hindi siya sharp curve, pero kapag sobrang bilis mo, hindi mo makukontrol, didiretso ka talaga dyan. Kaya kung katulad kitang commuter at hindi ka naman nagkikipag-race, ay mag-minor-minor lang po tayo. Ito pong dadaanan natin ay trail hanggang kaila Michael sa Maikes, Maikes compound. Doon po tayo nag-service. Kaya kumpleto po rito sa San Fabian. May downhill, may ahon, may trail, may off-road. Pero yung gulong po natin hindi pang off-road, pang road siya. Yung halos sobrang parang 1 mm lang yata yung mga knobs niya. O pang design for road use po talaga. Kaya pagka ganito po, madulas, lalo pagka basa. Ramdam kong hindi ko makakapit yung gulong kahit may baba ko yung pressure ng 20. Oo. Dudulas talaga yung kapit niya, mahina. Kaya depende po sa riding situation. Dapat i-check din po natin yung tamang gulong for that. Ako naman po, dahil mabagal lang ang takbo natin dito sa ganito, usually itong trail na to ay very light lang naman. Opo, hindi naman siya yung muddy, ganun. Maliban na lang pagkatag-ulan, yung
lulubog yung gulong pag nabasa ito. Malambot po kasi ang lupa rito. Sige po, at hintay-hintay lang po at makakarating din tayo kila Michael. At malapit na po tayo kila Michael. Uy, mayroong ano itong lubid na itay. Delikado ito. Buti na lang. Kanino kaya yan? Lakad-lakad na tayo. Sige mga kaayop. Salamat muli sa pagsama sa aking ride. Sa mga sumusuporta, sa mga bago nating nakilala dyan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Like and click the notification bell. At nandito na po tayo. Diyan na ang mga batang naghihintay. Good morning! Kaway-kaway kayo! Huwag kayong mahiya! At katatapos po ng ating church service dito sa Maikes Compound. Ito si Dimalin. Wala ka bang babatiin, Dimalin? Wala ba? Yung mga magulang mo. Shout out. Ayan, si Auntie Esther po. Wala rin? Wala kayong babatiin. Si Marvin. May jowa kaya ata sa Kabarwan eh. Hindi mo ba namimiss ang iyong jowa? Ayan, salamat po sa pagsubaybay. Huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. I-click ang notification bell para lagi tayong updated. Mag-share din, like and share. Adventures of Pot, certified, ayop ka. Pauwi na po ako. Signing out. Thank you and God bless you all. Oh, birthday ni Angel. Gusto nyong batiin? Sister Angel, pastor. Oh. Gusto bang batiin? Sabay-sabay kayo. Happy birthday, Angel. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Angel! Yan. Happy birthday, Angel. Hope to see you soon. God bless you.